Masayang kabuhayan, masayang buhay para sa inyo mga ka-taxpayer kung minamahal. At ang pag-uusapan ho natin ay very important sa mga bookkeepers, lalong-lalo na dun po sa mga taxpayers. Ito po ang mga benepisyo sa paggamit ng tax basis chart of accounting titles. Yan ho yung pag-uusapan natin. Very important. At bago natin yan pag-usapan, ini-invite ko ho kayo na bumili ng mga templates. Kung meron ho kayong problem, katulad ho nito, disallowed input tax, 6.8 million, eh madali naman pong sagutin yan. Ang problema, eh hindi ho kabisado o hindi pamilyar yung taong involved. Ang requirement ho, pag nag-o-audit ang BIR, ito napakagaling ng revenue officer na to eh. So, sabi niya, yung activity 2, siguro March, ano ho ito? March 16, kasi March 17 to eh. Oh, ay 16, ito March 17. Humihingi siya ng nature of accounts. Ang ibig hong sabihin ng nature of accounts, hindi niya naiintindihan yung mga accounting titles na nakasulat sa audited financial statements. Napakahusay. 5 minutes lang ho itong lecture na to. Intayin nyo lang. Matatapos na ho tayo. So, anong ibig sabihin nun? Benefits yan ng taxpayer. So, kung hindi alam nung revenue officer yung accounting titles na ginamit mo, opportunity mo na ipaalam. So, kung ikaw yung source ng idea o concept, ikaw yung magdidikta nung assessment. Okay? Magkakamali ang assessment ng BIR kung hindi niya susundin yung definition na ikaw mismo, taxpayer, o ikaw mismo, bookkeeper, ang gumawa. So, ganyang kaganda yung paggamit ng accounting titles. So, itong mga definition na to ay makikita natin sa RAMO 1-2000. Pwede nyo hong hindi sundin yung RAMO. Dalawa ho yung RAMO, isang 1-2022 at saka isang RAMO 1-2020. So, ito ho ay galing sa 1-2020. Mapapansin mo rito, hindi niya naiintindihan. Kaya kailangan niyang i-reconcile yung books at iyong tax returns. So, paano niya i-reconcile? Kailangan daw niya ng chart of accounts para ma-identify yung accounting titles. At ano hinahanap niya? Unusual accounts. So, gumawa ho tayo ng accounting title na tinanggal ho natin lahat ng unusual accounts. Because kung may unusual accounts ka o accounting title, yun ho yung basis para issuehan ka ng napakalaking deficiency tax assessment. Ayaw po natin yun. So, magsisimula yung assessment ng BIR again sa chart of accounts ninyo. Ang chart of account is inyo pong right na gawin at inyo pong right na i-enforce. Ganyan ho katindi yung chart of accounts na hinihingi ng batas. So, ano ba ang basis sa paggawa ng chart of account? Ito po. Nasa Revenue Regulation 7-2007, ang sabi dito, ikaw, pag gumawa ka ng financial statement, ayan, sinasabi, at saka income tax return, present state accounts, ha? In a very descriptive fashion. Definitely, yung word na descriptive, eh, para kang nagpuput ng mga adjectives and adverbs doon sa iyong definition. Para madaling maintindihan, gagawan mo ng mga adjective o adverbs or mga noun, mga example, para makagawa ka ng very descriptive fashion na chart of account. Ginawa ko na ho yung para sa inyo at pwede naman ho yung gawin. Tinuturo ko na ho ngayon sa inyo. Ayan o, 2,500 po yung ating tax basis chart of account. Eh kung ang oras nyo ho ay 2,500 per hour kayo, eh bumili na lang ho kayo. Kasi ginawa ko ho to ng isang linggo. So ngayon, para ang laman daw nung very descriptive fashion ay yung nature ng specific transaction entered
Nature nung specific transaction. Madali namang intindihin. Kaya lang, hindi ko na ipapaliwanag. 5 minutes lang tayo rito. At sino ang dapat unang-unang makaintindi? Yung daw reader. Sino ba yung reader? Diba? Kailangan natin, sino yung reader? Maliwanag naman binabanggit, iniliwanag nga ng ating Secretary of Finance kung sino yung reader eh. Ayan oh. Sabi niya, kaya ka gagawa ng ganun because ayaw niya na magkaroon ng irritation between taxpayer and tax enforcer. Therefore, ang unang reader ng inyong audited financial statement at annual income tax return, walang iba, tax enforcer o otherwise known as revenue officer. So, naiintindihan naman ng Secretary of Finance na mayroon kang disparity yung ginagawa mo versus dun sa ginagamit ng BIR. Ito ho kasi ang gamit ng BIR, ito ang gamit ng CPA o bookkeeper. So, sinasabi ko sa inyo ngayon, mga taxpayer kong mahal, para wala na ho kayong additional burden o sakit ng ulo, sakit ng bulsa, additional expenses pa. Kasi pag nag-reconcile kayo ng financial accounting, pinapayagan naman kayong gumamit ng financial accounting at saka i-reconcile nyo lang daw yung financial accounting sa tax accounting. Yung problem dyan is nag-i-involve yan ng additional expense. Mas malaki pa sa 2,500 ang expense nyan. So, para wala na lang problem, dumiretso na kayo sa tax accounting. Hindi ho nire-require ng batas na gumamit ho kayo ng GAAP at GAAS. Hindi ho expressly. Pag sinabing hindi expressly, ay hindi ho minamandate. Ibig sabihin, option ninyo kung gagamit o hindi. So, 2,500 po yung tax basis chart of accounts natin. At kung kailangan nyo ng tax bookkeeping for BIR compliance, andyan dyan po yung mga libro, iba-ibang klaseng libro ho yan, tatlo, eh pwede ho ninyong bilhin. Okay? So, ang susunod ho nating pag-uusapan, lecture natin, ito pong bookkeeper and open cases. Okay, so bakit ang mga bookkeepers ay ipe-penalty na rin pag ang kliyente nila ay may open cases? Abangan ho ninyo yan. At huwag ho ninyong kalimutan yung mga videos ko na nasa YouTube at nasa Facebook, Kataxpayer. At ini-invite ho kayo na bilhin ho yung mga templates ko para ho magkasundo-sundo ho tayo at patulungan ninyo rin ako at matulungan ko kayo sa mga tax problems nyo. With that, mga Kataxpayer kong minamahal, peace and happiness be with you for life. See you in my next video.